yan. Isang magandang gabi po sa ating lahat at welcome po uli sa ating bagong edisyon ng Sir Danilo's Class. Ako po si Ginong Danilo Costa Lumabas, guro ng Araling Panlipunan sa Mataas na Paaralang Felipe Calderon. Ngayon ay tayo pa rin ay nagsasagawa ng ating pakikibahagi para sa buwan ng kasaysayan kung saan ang ating mga magiging paksa ngayong gabing ito ay may, may, ay may malaking kinalaman sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa, especially sa ating, sa ating kalagayan ngayon bilang mga Pilipino na ngayon ay nagdaranas ng pandemya tulad na uh, dulot ng COVID-19. So, bago muna tayo magsimula, nais ko munang uh, samantalahin yung pagkakataon na ito upang magsagawa muna ng ilang mga shoutouts kasi no nakaraang ginawa nating Facebook live hindi ko nabasa yung ibang mga uh, comments na ginawa ng ating mga kasama noong nakaraan So nais ko pong uh, i-acknowledge mga ginawang naging comment ng mga sumusunod tulad po ni na Sir August Malonzo ang isa po sa mga masugid nating tagapakinig mula sa guro ng Araling Panlipunan mula sa uh, Matasa na Paaralan Lakandula at ang kanyang kapatid na si Ma'am Au, Ma'am Au Floresca mula sa Matasa para lang Seri Osmeña. Gayun din si Ma'am Gina Lynn Mendoza, si Sir Ariel Esteban Rique, si June KG Dioso, si Ma'am Let Hamito, si, si Alvin Rivas, si Ma'am uh, Ebuena Alvarez, aking ang aking puno ng ang puno ng kagawaran ng aming kagawaran Si Ma'am uh, Dulce Tawingan mula sa Matasa Paralang, Victorino Mapa. Si Sir Jervie Esteves mula sa Nolasco High School. At si Ma'am Mar Ma Maricon Galvez mula sa Matasa Paralang, um, Manuel Quezon. Maganda yung sinabi dito ni Ma'am Galvez. Share ko lang. Ang mga pangyayari umuulit sa ibang panahon na magkakatulad sa ibang aspeto ngunit pwedeng maging batayan ng solusyon sa kasalukuyang panahon. Mahalaga ang kasaysayan, napaka... Salamat po, ma'am. Hindi ko man natapos sa pagka... Yon. Tulad ng dati kasaysayan, dapat tabi balik-balikan para sa kinabukasan. Ito po yung ginagamit nating tuntungan sa pag-aaral natin ng kasaysayan. Kung bakit ba natin ito'y sinasagawa ay dahil sa kung ano man yung mga uh, ah, mali na nagawa ng ating mga ninuno noong nakaraan, ay siyang gamitin natin upang hindi na natin to maulit pa sa kasalukuyang panahon. So, sa pagkakataong ito, ay tunguhin natin yung isa sa magiging, isa sa mga ating mga segments. So, ngayon, aalamin natin kung ano nga ba yung mga mahalagang pangyayari na, na naganap sa ating kasaysayan noong petsang ito, noong Agosto 14. So, alam natin na nung nakila, alam natin nakilala kilala natin at kilala natin si Padre Jacinto Zamora bilang isa sa mga paring gumbursa na naging martir para sa ating bansa. Si Padre Jacinto Zamora ay pinanganap noong Agosto 14,835 at siya at ay pinanganak dito sa Pandakan, Maynila. Alam natin kung ano yung naging role ng gumbursa bilang isa sa mga naging salik upang magising ang damdaming uh, nasyonalismo ng mga Pilipino. Kung babalikan natin ang ating kas naging pag-aaral noon sa kasaysayan ng Pilipinas nung tayo ay grade 5 at yung mga nakapag-aaral ng Philippine History ng first year, may mga iba't ibang mga naging salik kung bakit umusbong ang damdaming nasyonalismo ng mga Pilipino. Una, nung nagbukas ang Maynila sa kalakalang pandaigdig, nung nagbukas ang Kanal Suez, na siyang nagpadali ng pagdadala ng, pagdadala ng kalakal at kaisipang liberal mula sa Europa patungo sa Espanya, alam natin na naging role ng mga ilustrados kung paano sila nagsilbi bilang lang uh, tagapaggising o tagapagmulat sa mga Pilipino noong panahong iyon. Sa panahong ding ito, nung nagsisimula ng pagkilos ng mga paring sekular upang magkaroon ng pagkakataon ang mga paring Pilipino na makapaglingkod upang maging kura paroko sa mga simbahan. At nakilala nga natin dito yung pagkilos nung, nung, pagkilos ng kilusang sekularisasyon nung dumating si Carlos si Gobernador General Carlos Maria de la Torre, isa sa mga naging liberal na gobernador general na Pilipinas na nakapag-inspire sa maraming mga Pilipino na ipagpatuloy yung kanila pinaniniwala ang paikipaglaban at higit sa lahat yung tuluyan talagang nagdising sa damdaming nasyonalismo ng mga Pilipino ay ito nga noong binitay ang tatlong paring gumburusa na ito. Ito yung talagang nag-trigger sa mga Pilipino upang magsimula ng kumilos at magkaroon ng magsimula ng mga resistance movements laban sa pamahalang kolonya ng Espanya noong panahong yun. So nakilala nga natin si Padre Jacinto Zamora bilang isa sa mga pare-gumbursa. So ngayon ay tignan natin ngayon kung sino nga ba'y magiging tampok nating taong ngayon dito sa ating isang segment, Duyan ka ng magiting. So sabi nga natin dito sa segment na ito, ikikilalanin natin kung sino-sino yung mga natatanging Pilipino na nagkaroon ng ambag sa ating sa ating kasaysayan at bilang tagapag-ugit ng ating kasaysayan. So dito sa segment na ito, hindi lamang tayo magtatampok ng isa o dalawa, kundi kikilalanin natin ay apat na mga tao. Sila ay sina Titano Arellano, Manuel Arolio, si Victorino Mapa, at si Florentino Torres. Bakit ko sila napili? Kasi kung mababalikan natin yung naging pagtalakay natin sa kasaysayan ng pagsisimula ng mga paaralan sa Maynila, ang mga unang apat na paaralan na natatag sa Maynila ay pinangalan dito sa apat na ito pinangalan ang Arellano High School, ang Arroyo High School, ang Vimapa High School at ang Torres High School sa apat na ito. So, sino-sino ba sila? Si Caetano Arellano, si Manuel Arroyo at si Victorino Mapa ay mga naging dating punong hukom ng kataas-taasang hukuman. Particularly sila yung unang tatlo na punong maestrado ng Korte Suprema. Habang si Florentino Torres ay naging Associate Justice ng Supreme Court at naging unang Ato ni general ng ating bansa. So nakilala natin sa pag-aaral natin ng kasaysayan si Cayetano Arellano bilang unang punong hestrado ng Katastasang Kukuman na sinundan naman ni Victorino Mapa at sinundan naman ito ni Manuel Arroyo. So nagsimula sa tatlong ito yung uh, pamumuno ng mga iba't ibang -iba mga punong hestrado sa ating uh, Katastasang Kukuman. So Uh, bago tayo magsimula, nais ko sanang samantalahin itong pagkakataong ito dahil uh, kumbaga public service po bago tayo magsimula. Meron sana akong ipananawagan sana sa mga nakapapanood nitong ating ginagawang uh, FB Live. Meron po ako dating estudyante sa Calderon High School na humihingi ng tulong sa lahat ng mga nandiri ito. As you all know, may may malaking hamon ngayon na kinakaharap ang marami sa mga pampublikong para ngayon sa Pilipinas and mas lalo ang kinakaharap ng mga mag-aaral sa mga pampublikong paaralan lalo ngayon isinasagawa natin ang online ang isasagawa natin ngayong school year na darating ang online classes and alam natin at harapin natin ang buong katotohanan na hindi lahat ng mga estudyante ay makakaagapay at makakasunod sa ganitong uh, plano ng Department of Education, sapagkat hindi lahat ng mga estudyante mayroong kakayanan na makapag-produce ng kanila sariling laptop, ng kanila sariling internet connection at the same time. So, naging dating estudyante ko ito, nais ko sana ipananawagan sa inyo. ito. hello po, ako po si Juliana, Juliana May Bayhonan, incoming grade 12 STEM student mula sa PUP High School. Nagbabaka sakali po ako na mabigyan ng pinansyal na tulong upang makapagpundar ng laptop na aking gagamitin sa aking pag-aaral sa darating na pasukan. Isa po akong consistent na honor student mula elementarya at pangarap ko po na maging doktor. Kahit dahil, ngunit dahil sa COVID-19 pandemic ay mukhang malabo po ito na matupad ang feeling ko sa aking ikalabing walong birthday na magkaroon ng sariling laptop na balak sana bilhin ng aking kapatid. Natigil po kasi ang kanyang ang racket mula, sa, mula ng nagka-COVID-19 at sakto lang sa pangailangan sa buha, sa bahay ang kita ni Kuya. Wala na rin po kami, wala na rin po kasi si Papa na sa heaven na at may na si Mama. Sinusubukan ko rin pong makaipon sa pagbebenta ng mga pampaganda at pabango at sinare niya po yung page na yun kung gusto niyong makabili. Malayo-layo pa po para marating ko ang target na halaga, lalo na po at ipinagbabawal lumabas ang mga minor de edad. Mabuti na lang po dahil sa nakita ko na ayuda para sa eskwela, hashtag ayuda para sa eskwela at piso para sa laptop na mga donation drive, nabuhayan ako muli at nagkaroon ng pag-asa na makaipon ako pambili ng laptop sa tulong ninyo. Hayaan po ninyo, sisiguraduhin ko na sulit ang bawat piso na itutulong ninyo. Pagbubutihin ko po ang pag-aaral at sisikapin na makatulong naman sa iba balang araw. Paid forward, ika nga. Shinare ko po, po ito sa aking mismong Facebook account para sa pagkakataong ito ay makita ng mas nakararami. So, sa mga nagnanais tumulong po para sa aking estudyante, pakihanap lamang po doon sa aking Facebook account yung pangalan ng bata. At the same time, andun po yung kanyang Gcash account kung saan uh, kung gusto po ninyo makapagbigay na donation. At kung mas makabubuti pa ay kung meron nang pong generous donor po dito na makapagdulot mismo ng mismong hingad at uh, uh, hinihingi po uh, ina, ina inaabangan po niya o tinatarget, tinatarget po niyang laptop, mas madali po ito para sa kanya. So ito po yung ginagawa natin para sa aking dating estudyante. Sana po matulungan natin ito. Ang aking estudyante ito ay consistent honor student and at the same time, leader estudyante, mahusay sa mga extracurricular academics, malayo mararating sa buhay at sana po hindi po maging hadlang ang pandemya na ito upang hindi niya may sakatuparan yung kanyang pangarap sa buhay. So yun po, uh, ako po yung nagpapasalamat sa mga tao na kapatuli pong sumusubaybay sa ating palatuntunan, lalo po nung nakaraan, pinatawa, pinapati ko po si Sir uh, Andrew Tan na nung, nung panahong yon ay Uh, na-appreciate niya po yung effort na ginawa natin para sa ginagawa natin tong FB Live na ito. So, yun po. ah uh, ngayon ay tunguhin natin ngayon yung mismong paksa natin ngayong gabing ito. So, last time ay tinalakay, ay sinimula natin ang pagtalakay natin tungkol sa mga iba't ibang mga epidemya na nangyari sa Pilipinas sa pagdaan ng kanyang kasaysayan. At unay pinasimulan natin ang pagtalakay tungkol sa kolera ng 1882. So napag-alaman natin kung ano yung kolera, paano ito nakarating sa bansa, at kung ano yung mga naging karanasan, particularly ng mga tao, noong panahon na tayo nasa ilalim sa pamahalang kolonya ng Kastila. Sa pamagitan ng mga naging salaysay mula doon sa sulat na tinanggap ni Jose Rizal, mula doon sa kanyang, mga naging, sa kanyang kapatid at sa kanyang mga kamag-anak. So, ngayon ay tutunguhin naman natin ngayon ang tungkol sa epidemya ng cholera na naranasan ng Pilipinas noong taong 1902 to 1905. So Okay? Ah uh, dito sa naganap na epidemya ng kolera noong 19 noong 1902 na tumagal ng ilang pang mga taon. Prior to this ay nangyayari yung tinatawag na Asiatic cholera na noon ay nagsisimula na ding manalasa sa Pilipi sa iba't ibang parte ng ng Asia at hindi nakaligtas dito ang Pilipinas. Sa pag-aaral nating ito ay gagamitin nating reference ang dalawang naging um, komprehensibong pag-aaral ng dalawa sa mga historiador na kilala natin. Una dito, dinamit ko dito ang naging research o pananaliksik ng kilalang historiador na si Dr. Reynaldo Ileto ang sumulat ng Passion and Revolution. Kung saan ay nagsagawa siya ng isang pag-aaral tungkol sa naganap na cholera out uh, cholera epidemic no 1902. Ito ay may pamagat na Cholera and the Origin of the American Sanitary Order in the Philippines at ginamit ko rin ang naging pag-aaral ni Maria Luis Domingo Pan Domingo Pante Nagsagwa din siya ng kanyang sariling pananaliksik kung saan ay uh, may pamagat ito na In Preparation for Self-Governance: Filipinos' Response to Different Health Measures of the American Colonizers. So itong ginawa nating research na to ay may kinalaman doon sa dalawang naging pananaliksik na ito so okay so nakita natin yung magkakaroon tayo ngayon ng comparison kung paano nangyari yung cholera outbreak noong 1882 at ngayong 1902. Paano nga ba ito nakapasok sa Pilipinas? Noong ma, batay dun sa naging pagtalakay na naging panaliksik ni Dr. Reynaldo Ileto, noong Marso 1902, isang, isang barko mula sa Hong Kong ang dum, dumaong sa Maynila na may dalang cholera. Matapos nito, lumitaw ang mga unang kaso ng cholera. Imposibleng hindi kumalat ang cholera dahil ang mga Pilipino at mga sundalong Amerikano ay lumalakad kung saan saan dala ang sakit. Hindi namimili ang kolera. Marami itong pinatay mula sa iba't ibang antas ng lipunan, mayayaman, masa, Pilipino, Amerikano, Kastila at Chino. Ngunit ang mga masa ang labis na tinamaan ng sakit, lalo na sa ilang mga distrito sa Maynila, dahil sa pagsisiksikan, hindi maayos na sanitasyon at hindi maayos sa na pagkain. Nang natapos ang, ang epidemya, may isang at na libo, apat isa ang namatay, kung saan apat na libo tatlong walumput dito ay mula sa Maynila. So, paano nga ba ito nangyari? Tingnan natin yung nangyaring kaso. Sa, ito yung kaso no, o, bilang ng mga namatay sa kolera. Sa Maynila pa lamang ito, mula Agosto 33 hanggang Setyembre 10. And kung matatandaan natin ay itong pamahalang kolonya ng Amerika sa Pilipinas, ang siyang naging uh, ay gumawa actually ng paraan upang masolusyonan itong lumalaganap na kolera sa Pilipinas. Actually, ang, ang sakit na kolera ay naging problema ng karamihan sa mga third world countries at sa mga developing countries katulad ng Pilipinas at ilang mga bansa sa Timog Asya dahil sa usapin ng sanitasyon o kalinisan. Dahil nung panahong yun, particularly, hindi pa ganun ka-advance ang sanitation uh, protocols ng iba't ibang mga bansa sa, sa Asia noon, particularly sa Pilipinas. Kaya napaka susceptible noon ang Pilipinas, lalo na sa si sakit na ito. So, nung tayo ay napasailalim na sa, pa, sa pa, pamumuno ng pamahalang kolonyal ng Amerika, ay gumawa ng paraan ng mga iba't ibang mga ang pamahalang kolonya ng Amerika noon upang masugpo itong paglaganap ng ng kolera sa ating bansa. Itong nakikita natin ngayon sa larawan ay ilan sa mga Pilipinong inempleyo ng mga Amerikano upang maglibot sa mga kabahayan upang magsagawa ng paglilinis. Noong dumating ang mga Amerikano, makikita natin na mayroong resistance sa parte ng mga Pilipino kasi naging very uh, uh, napaka very uh, intrusive yung ginagawan na aksyon ng Estados Unidos upang masupo mismo yung uh, sakit na kolera dito sa Pilipinas. At ito ay hindi mas ay hindi tinanggap ng iba sa mga Pilipino and eventually nagkaroon nga dito ng ng problema. Noong dumating ang mga Amerikano sa, sa bansa natin, nakita nila at nagsagawa sila ng somehow pag-aaral paan bakit hindi nagpo-prosper sa una yung ginagawang efforts o yung ginagawang sanitation efforts ng pamahalang kolonya ng, ng Estados Unidos sa Pilipinas. Ang nakita nila dito ay itong mga sumusunod na dahilan. Una, ang maalinsangang klima ng Pilipinas. Nakita kasi nila na mainit o uh, or should or should I say maalinsangan sa Pilipinas. At ito yung gustong-gusto ng ilan sa mga bakterya, especially kolera cholera bacteria kasi sila nagka-thrive lalo sa mga may init na lugar. Ikalawa, ang katangiang pisikal ng bansa lalo na ng Maynila na pinagsimulan noon ng cholera na 1902. Ah uh, dito makikita natin na dito sa especially sa lugar ng Maynila, may alam natin na marami ditong estero at marami ditong sapa na dumutuloy noon at dumidilig noon papunta sa Ilog Pasig at sa at sa lok ng Maynila. And ito yung nakikitang problema. Karamihan sa mga kabahayan noon ay malapit sa mga ilog dito sa mga sapa sa mga estero na ito na siyang may kinalaman doon sa ikatlo nating dahilan. Ang paraan ng interaksyon ng tao sa kanyang kapaligiran. Nung dumating ang, ang mga Amerikano dito sa bansa natin, nakita nila yung ilan sa mga gawi ng mga Pilipino. Una, dito, na, dito sa mga sapa, ilog, estero na ito, naglalaba yung mga tao. Dito nila din tinatapon yung mga dumi nila. Dito rin nung, may isang pangang account na, ilan, na may isang Amerikano na nakakita na yung patay na fowl or probably they're referring to, to manok or bibe. Nakita yung nakalutang lang doon sa ilog. Dito din sila naliligo. So hindi nakapagtataka kung bakit ganoon, kung bakit mabilis ang paglaganap ng kolera. Ito ay ayon doon sa report ng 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 pamahalang kolonya ng Estados Unidos so sa mainland United States. Pero hindi natin mapapasubalian yung fact na isa din sa mga naging dahilan kung bakit naging mabilis ang pagkalat ng kolera sa bansa natin ay dahil sa nagaganap noon na himagsik na, na, na labanan sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikano that time. Dahil sa patuloy na paggalaw at pagkilos ng mga sundalong Amerikano sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, dinala ng mga Amerikano ang sakit na ito, itong kolera na ito, sa iba't ibang lugar kung saan sila napunta. At itong mga napuntahan nilang lugar, let's say, halimbawa dito ay ang Laguna at ang Batangas, nadala dito sa mga lugar na ito yung sakit na kung saan matatanda natin na nangyayari na ang digma ang Pilipino-Amerikano, isa sa mga last bastions ng pamahalang revolusyonaryo ni Milo ayam ay ang Laguna at Batangas, particularly sa Batangas kay kay um, kay General Malvar. In fact, may naging paliwanag si Miguel Malvar kung bakit napaaga nga yung kanyang um, pagsuko sa mga sa mga sa pamahalang Amerikano. Kung hindi man siguro nagkaroon ng paglaganap ng kolera na siyang manganganib kung saan ay manganganib na mismo yung, kabuhayan at buhay ng mga tao especially sa Laguna kaya siya napilitang sumuko pero kung kung hindi man ito nangyari malamang ay magtutuloy-tuloy pa ang paglaban ng mga Pilipino sa ilalim ng pamumuno ni General Malvar and hindi rin natin may pagkakaila na ginamit ng ng pamahalang kolonyal ng Estados Unidos ang kolera bilang isa sa mga warfares nila Uh, secret Warfare nila. Kung makikita nyo dito sa TV screen natin, makikita natin dito yung isa sa mga cartel o posters na pinakalat noon ng uh, Pamahalong Kolonya ng Amerika kung saan uh, sinasabihan ng mga Pilipino noon na huwag uminom ng tubig mula sa mga uh, alanganin o yung uminom ng tubig mula sa hindi pinagkuluan na tubig o uminom ng tubig na hindi pinakulo. So ngayon, tignan natin yung isa sa mga naging aksyon noon ng Estados, nung pamahalang kolonya ng Amerika sa Pilipinas. Particularly, ni Secretary Dean Worcester, ang Secretary of the Interior noong panahon ng, ng Amerika sa Pilipinas. Basahin natin. Upon confirmation of the existence of cholera, Secretary Worcester mobilized both civilian and military personnel to contain its spread The Farola district was raised and and its inhabitants moved to a detention camp. Ah, uh, ito yung isa sa napaka-drastic na ginawa ng Estados Unidos upang para sa kanila ay ma-eliminate yung kaso ng cholera, particularly sa isang lugar sa Maynila, sa, may, sa malapit sa Maynila. Ang Farola district, alam natin ito, ito yung sa The attempt to contain the epidemic in Manila proved fruitless, however, as people managed to escape by night or even by day through the rice fields. Hindi natuwa dito ang marami sa mga Pilipino dahil marami sa mga kabahayan, lalo na sa ere ng Tondo at Farola Compound sa Tondo rin, ang sinunog. Makikita natin dito sa larawan na ito ang ilan ang isa sa mga nakuhang literato kung saan ay sinusunog noon ng mga Amerikano ang ilan sa mga lugar na ito, bahay na ito, kabahayan na ito sa Farola, Tondo, Maynila kung saan identify na may malaking kaso ng kolera sa lugar na ito. So para sa kanila, para may eliminate ito, kailangan itong sunugin. Kasi, uh, noong 1902, during that time, andun pa rin kasi yung idea at paniniwala ng mga doktor tungkol sa germ theory. Kung saan naniniwala sila na nanggagaling daw ang mikrobyo sa lugar o bagay o pagkain na mabaho. Kasi naniniwala sila na kapag mabaho yung pagkain, may mikrobyo daw doon. Pero makikita din natin dito sa uh, ginawang report ni Dean, ni Secretary Dean Worcester, yung sinasabing pagiging pasaway daw ng ilan sa mga Pilipino. Masahin natin. The attempt to contain the epidemic in Manila proved fruitless, however, as people managed to escape by night or even by day through the rice fields. Small native canoes carried the, inf the infection to the towns around Manila Bay. Worcester compared the situation to the United States Army's attempt several years earlier to cordon off Manila from Republican forces surrounding it. What General Otis could not accomplish with thousands of soldiers was an impossibility for the Board of Health. aided by the city police, and a few hundred men from the insular constabulary. May isa pa nga ditong ginawang report yung isang American general. Filipinos do not follow all the procedure that the Americans were telling them to do, such as quarantine, which is eventually pushed people to go out of the line in order to go to different provinces. Non-usage of light materials such as NIPA for building their houses that eventually led the Americans in burning some of the communities making the natives fearful and resentful for them. Kung titignan natin yung uh, report nito ni Dean Worcester, sinasabi niya dito na pasaway daw yung mga Pilipino. Kasi may mga Pilipino doon na tumatakas daw sa gabi or even sa umaga sa, sa, pamagitan ng pagdaan sa mga pilapil, sa mga sa bukid. Kasi matatanda natin na hindi yung, yung, yung bayan ay hindi katulad ng mga bayan ngayon kasi usually ang sentro ng bayan ay Usually, let's say, nasa gitna and then napalilibutan ito ng mga rice fields o bukirin. Dahil hindi masyado nababantay ng mga bukirin at yung mga dulong nayon, kumbaga ng mga bayan, ito yung ginagamit na ruta ng mga Pilipino upang sila makatakas at pumunta sa kabilang bayan. Pero dito sa report na ito ni Dean Worcester na sinasabing innate daw sa mga Pilipino yung pagiging pasaway daw. Ah... Uh, when they got the bodies of their sick, sick relatives and not making them see them these anymore it resulted to rumors that they are being maltreated in the hospitals and many others that made only the situation worse may kumakalat na noon at chismis tungkol sa mga ginagawa na ito ng mga americano ako bilang pilipino hindi ako naniniwala uh, na marun na, na, na nakakaintindi tayo ng instruction and kung meron na mga pasaway man siguro, mangilang-ngilan yon. Actually, may paliwanag si Dr. Ray Ileto kung bakit ganito yung pagtanggap ng mga Pilipino sa mga polisiya na ito ng pamahalang kolonya ng Estados Unidos sa bansa para ma-eradicate or ma-eliminate -ma o mabawasan yung kaso ng kolera. Kasi kung makikita natin dito, mula 1902 onwards hanggang ito'y nag peak pa sa 1904, kasagsagan ito ng, ng labanan sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikano. And tinitingdan itong pagiging so-called pasaway daw ng mga Pilipino bilang isa sa paraan ng pagpapakita nila ng resistance sa pamamahala ng mga Amerikano sa Pilipinas. So, mula noong tayo ay napasailalim sa kontrol ng mga Amerikano. Makikita natin ito sa susunod na pagtalakay natin tungkol sa isang bagong Epidemya na nakakalat sa Pilipinas ng taong 1918 to 1920. Ang pamahalang kolonyal ng Amerika sa Pilipinas ay makararanas ng dalawang pandemya. At makikita natin dito paano sinulusyonan ito ng mga ng ng ng, ng pamahalaan ng, ng Amerika sa Pilipinas. Batay doon sa mga ginawa uh, na studies ni Dr. Ray Ileto at iba pang mga nagsagawa ng panaliksik tungkol sa naging kolera no 1902, ito 'yung mga lumalabas na mga naging aksyon ng pamahalang kolonyal ng Amerika laban sa paglaganap ng kolera. Una, pagkukwarantina sa buong lungsod ng Maynila at ilang mga bahagi nito. So, ibig sabihin may konsepto na ng kwarantina sa, sa panhong ito. Dalawa, sa pilitang pagpapaospital sa mga may sakit at pagtatayo ng mga concentration camps. Ito mga concentration camps na ito, ito yung mga lugar kung saan dito dinadala yung mga uh, may sakit parang katulad nung nangyayari ngayon sa Pilipinas sa para mga facilities, facility center kung saan dito dinidetain muna for the meantime yung mga may sakit para hindi sila makahawa ng iba. And sabi nga dito, sa pilitang hospital may mga pagkakataon na kapag may mga na-identify noon na ilang mga Amerika, na, ng mga Pilipino na, na may sakit ng cholera that time, they're being forced to, to be brought to the hospital para sa paggagamot. Ikatlo, pagsasagawa ng inspeksyon sa mga bahay. May mga pagkakataon na ilang mga konstable ang nagpupunta sa mga bahay at in inspection kung meron mang mga dubious na mga pagkain na nandoon sa loob ng bahay na yun. At kapag meron man, silang pinaghihinala ang pinagmumula ng kolera, kinukumpis ka nila ito. Pang-apat, pagkukumpis ay ito nga, sabi nga natin, pagkukumpis ka sa mga pagkain, pinaghihinala ang magdadala ng sakit. Lalo na doon sa loob ng mga kabahayan, lalo na sa mga nayon. Pagpapasa pagsasara sa ilang bahagi ng lungsod o bayan na nagdadala ng malawakang sakit. Incidentally, noong 1902 onwards, habang lumalaga itong cholera na ito, may pasok noon. And batay doon sa ginawang, doon sa libro ni Encarnacion Alzona, isa sa mga founders ng Philippine Historic Association sa kanyang aklat na The History of Education in the Philippines, if I'm not mistaken, nakatala doon na simula ng pinakilala ng mga Amerikano ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas, 1902, 1903, 1904, 1905, makikita dito na mayroong mga enrollees. So, mag may may ma makikita natin dito na mayroon pa rin nung pasok nung panahong yun. Because, as you all know, iba yung kaso ng cholera sa kaso natin ngayon ng COVID-19. Kasi sabi nga natin, ang usapin ng cholera, ang cholera kasi ay may kinalaman sa sanitasyon. So kung marumi ka sa katawan at kung kumakain ka ng mga maruming pagkain o na-infect ng, ng sakit ng kolera, magkakaroon ka. Unlike ito sa kaso ng COVID-19 o sa ilang mga kaso ng mga influenza na because of um, uh, direct contact sa tao, kaya nagkakaroon at hanggat maaari, iminiminimize yung personal contact sa isang tao, especially sa mga may sakit. Number six, ito yung sinasabi natin, isa sa mga drastic measures na ginagawa ng Estados Unidos pagsusunog sa mga bahay ng mga pamilyang isakit. sakit. Ngayon, tingnan natin to. Kaya nagkaroon ng resentment ng ilan sa mga Pilipino laban sa pamamahala ng Estados Unidos. An American teacher in Cebu put it this way, Many of the poor people see absolutely no way of replacing their houses. It's all very well to tell them that they will be paid the value of the buildings destroyed babayaran daw supposedly yung bahay na sunog mula sa pamahala ng Estados Unidos. They have too much experience to put much faith in such stories. They would also have to wait six months in order that the usual amount of red tape may be gone through. Where are they lived in the meantime? Nare-reklamo na din dito yung pagkakaroon ng red tape sa pamahala ng Estados Unidos sa Pilipinas. Better let, better let father or brother die and say nothing about it. Resistance to, building resistance to buildings took the form of rumors widely circulated that houses of the poor were burned in order to make room for the future dwelling and warehouses of rich Americans. Actually, dahil sa merong mga resistance sa parte ng mga Pilipino, lalo na sa usapin ng sanitasyon, at dahil nga doon yung issue na nadatna daw ng mga Amerikano na marurumi daw ang mga Pilipino, kaya nagsimula sa panahong ito yung kasabihan na cleanliness is next to godliness. Ito'y pinakilala ng mga pak ng pamahalang kolonya ng Estados Unidos sa Pilipinas para ma emphasize para ma yung idea na kailangan maging mas malinis muna yung mga Pilipino para uh, magkaroon sila ng maayos sa kalusugan because that time, very fatalistic noon ng mga Pilipino, lalo na sa, sa labis na pagiging religyoso ng mga Pilipino, naniniwala sila na uh, ipag aadya pa rin sila ng langit mula, dit, mula sa ganitong sakit na lumalaganap noon sa Pilipinas. At ito yung kasabihan na pinakilala sa atin ng mga, Pilipin, ng mga Amerikano sa atin noon. Cleanliness is next to godliness. So, ito yung ito. gusto kong basahin to, itong naging uh, report kung saan how uniformed men clattered up with ambulances and without ceremony lifted the sick from their mats and carted them away from their wailing families. Families could not understand why they were forbidden to follow. Four times out of five, this was the last that they ever saw of their loved ones until shortly they received a curt notice to come to the to the hospital and claim their dead confinement in hospitals for patients and in detention camps for contacts was almost as feared as the cholera itself for one thing hospitals during the spanish regime were regarded as places where people so unfortunate as to have no homes to die in might go to end their days it was also impossible to get any other class class of persons into them thus Cholera victims sometimes had to be taken to the hospital by force. Ito yung sinasabi nga nung ilan sa mga report na ilan daw sa mga Pilipino nagre-resist na dalhin yung kanilang mga patay sa hospital because of this kind of uh, thinking sa end ng mga Pilipinos. Compounding the traditional aversion were sometimes terrifying humors, uh, rumors current from Manila to Cebu of horrible, horrible abuses in the detention camps End of deliberate murders of patients at the cholera hospitals. May mga ganun daw kaso na pinapatay na lang daw yung mga biktima sa loob ng hospital kapag hindi na magamot. It was said that on arrival, patients were given poisoned vino, a cheap Spanish wine, and instantly dropped dead. There were also tales of strenine poisoning, occasioned by its necessary use as a heart stimulant. Mm. Ito'y, of course, chismis. Ito'y, of course, chismis lang na, na, lumalaganap noon sa Pilipinas during the outbreak of the cholera epidemic. Pero makikita natin dito kung gaano ka-drastic yung ginawa ng pamahalang kolonya ng, ng, Estados Unidos sa Pilipinas para matreat itong sakit na ito. And eventually, ay... I... This will turn now para somehow magamit ito as one of the pacification efforts ng Estados Unidos sa ating bansa. And may mga bukod dito, may mga umiikot pa nga no na rumors na ginagamit nga daw ng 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 pamahalang kolonyal no ng Estados Unidos ang sakit na ito para sa kanilang so-called biological warfare. But of course, hindi hindi ito pa napapatunayan. So, ito yung ano, ito yung naging kaso ng Pilipinas. At ito'y nangyari sa Pilipinas noong tayo ay sinalanta ulit in the second leg ng cholera epidemic na nangyari naman noong taong 1902 to 1905. Sa susunod na uh, discussion natin ay tatalakay naman natin yung sakit na medyo malapit-lapit sa nangyayari ngayon sa Pilipinas. Noong 1918 ay mananalasa ang sabi sa ibang mga aklat ay Spanish Influenza but mas tama nating i-correct ito as the influenza pandemic of 1918. Mamay ah, uh, papaliwanag natin next Friday kung bakit ito binansagang Spanish influenza at ano yung naging preparation noon ng Pilipinas para ma para mapigilan itong paglaganap ng sakit na ito. So, ako po yung nagpapasalamat sa inyong lahat at sa susunod na pagkikita natin ay matalakay natin itong pangatlong bahagi ng apat na uh, bahaging pag-aaral na ito tungkol sa mga naranasang pandemya ng Pilipinas sa, sa pagdaan ng kanyang kasaysayan. So muli po, ako po si Ginoong Danilo Costa Lumabas. Nagpapasalamat po ulit sa inyong pagsubaybay at sana po matuto tayo sa mga aral ng kasaysayan. Sapagkat so, hindi natin pinag-aaralan ng kasaysayan upang alamin lang yung mga ilang mga trivial na buha, na bagay tungkol sa ating mga bayani. Pinag-aaralan natin ang kasaysayan para kung ano man ang pagkakamali ng mga ninuno natin o ng mga taong nauna sa atin na nakaraan, ay huwag na nating ulitin ito. Yun po, ako pinagpapasalamat at magandang gabi po.